Hello mga brad. Tara, samahan niyo ako, pupuntahan tayo. Tara mga brad, tamang stroll lang. Let's go. Oh no, anyari? Disgrasya. Kawawa naman yung disgrasya. Saka yung sasakyan, sayang. Dito na pala yun. Yeah, oh, Brad natin, oh, si Brad Kyle. Thank you. Kabrad natin si Kyle. Oh. Ito, ito yung t-shirt natin, oh, The Bros. Medium. Oh. Ang dami nang nadaan na eh. Bike mo yun eh. Punta ka ba mamaya? De. Asikaso ka. May tawag ko? Birthday celebration ng anak ko ngayon. Happy birthday. Happy birthday. Oh, kami na lang pupunta sa'yo. Sige. Si Kyle, oh, naka Z9 yung sa'yo, no? Z9, oh. Z9, solid din yan. Ayos din. Sige, bro. Ganda rin ng bike niyan, Z9 na green. Sarap mo sa ear stage, pero wala tayong gas, brad. Gas muna tayo, wala tayong gas muna. Ito naman na yung Petron, no? Tapos, saan tayo pupunta? Actually, wala tayong agenda ngayon. Kinuha ko lang yung t-shirt natin. T-shirt ng Other Bros. Hindi ko alam. Yun nga, pinag-usapan namin ni Kyle kanina kung may tambay ba or ewan ko. Tingnan natin. Kasi mamayang 6:30 may practice kami sa church. Of course, yun ang importante sa lahat. Ang magbalik ng pasasalamat sa Diyos. Ugaliin natin mga brad, magbalik tayo ng pasasalamat sa Diyos. Gaya ano lagi ko sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Ang talaga ibig sabihin nun mga brad, ako naniniwala lahat ng binigay sa atin ng Diyos ay pinagkatiwala lang sa atin, 'di ba? Minsan nga di tayo karapat dapat doon sa mga blessing na binigay ng Diyos sa atin pero kaya ako sinabing ganoon kasi hindi lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataon, 'di ba? Kaya kapag nabiyayaan tayo, ingatan natin. Ayun lang naman. Ayun na, gasolina na tayo. Baka mamatayan pa tayo, nakakahiya. Tara, let's. Sakit mga brad, 750 full tank. Big bike pa more. Ba, bomba pa more. Diba yung sinasabi ko sa'yo. Alam nyo mga brad, nung bata ako dito sa Dagupan City, ang nakikita ko lang na big bike, or siguro ang alam ko lang na big bike is yung CB400. Kasi yun yung motor ng mga pulis dati eh. CB400. Napakaganda ng tunog nun mga brad, kahit na stock. Doon ako na in love sa inline 4. Well, maganda naman talaga yung inline 4. Kahit na anong bike, maganda yung tunog. Napaka smooth ng napaka smooth ng bitaw ng tunog ng makina, diba? Inline 4 yan eh. Doon ako na in love sa big bike. Sabi ko nga nung high school ako, kahit na CB400 na, masaya na ako. Pero ayun, blines tayo ng Lord ng CB650R. Pero siguro kung may CB400 na brand new pa sa ngayon, baka yun ang kinuha ko. Wala na kasing brand new nun eh. Karamihan nun second hand na. Tapos ano pa, kailangan mo pang humanap ng good condition. Yun oh.
Ponce yata to. Saan punta? Ikot lang. Ikot lang. Tara. Tara, sama ako. Wala. Oh. Tara. Let's go. Konzi oh. O sige, tara, sunod ako sa'yo. O Konzi oh. Si Konzi 1 nga pala yun mga brad. Konsehal siya dito sa ano, sa Pangasinan. Hindi ko lang sure kung saan yung specific ano. Pero pambira ka lang eh, nakita kami sa daan. Alam niyo mga brad, ang gusto ko sa Z1000, yung forma niya, tsaka yung seat height, kasi mababa lang yung seat height ng Z1000. Tapos ang lakas niyan mga brad. Syempre 1000cc given na yun. Yun nga lang, kung i-compare mo siya sa latest ng Kawasaki, medyo outdated yung specs ng Z1. Siguro kasi mine-maintain ng Kawasaki yung pagkamaganda, no, ng Z1 as is, no, yung panel niya na since day 1 ganyan na siya eh, no? Hindi pa siya yung TFT. Yun yung gusto ko sabihin. Yung Z1000 hindi pa siya TFT. Mas maganda sana kasi yung Z900 TFT na yun eh, di ba? Maganda sana siguro kung yung Z1000 na TFT na rin. Pero ewan ko, siguro baka mine-maintain ng Kawasaki yun. Ayos yung lakad natin yun, no? Bigla tayo nagkaroon ng pupuntahan. Wala naman talaga tayo pupuntahan, di ba? Maghanap lang tayo ng merienda. Tapos narinig ko si Konzi 1. Narinig ko yung kanyang Austin Racing dual exhaust along Dagupan City. Siyempre, sama na tayo sa kanya. Pogi oh. Shout out. Let's go. Saan kaya kami pupunta? Sabi, ang narinig ko lang kasi lunch. Di ba naghanap tayo pagkain? Di sige, sama tayo. Baka may madiscover tayong masarap na kainan. Buti na lang naglinis tayo ng bike kanina. Linis ako ng bike kanina mga alas 6. Kasi last na linis natin dito kay Tencho before Ironman pa. So pambira, 3 linggo na yun. 3 linggo, 2 linggo, ewan ko. Pero ewan ko, parang gusto ko pa kasi ma-feel yung vibes nung Ironman, alam niyo yun. Kaya di ko pa siya nilinisan. Kanina ko lang siya uli nilinisan. And mamaya papakita ko sa inyo yung damage nung bike natin ano. Kasi syempre hindi na siya masyado nakita nung Ironman dahil pagod na rin ako doon. Tsaka gabi. Pero hindi naman siya malala. Yun nga lang, magastos. Magastos yung damage ni Tencho. So nagpa-quote ako sa Honda Makati. Inaabot siya ng 15,500 approximately. Wala pa yung labor doon. Ano pa lang yun, mga pyesa. Ang mahal ng headlight mga brad, 12,000. Imagine, headlight lang 12,000. Yung kay Alpha, yung kotse ko mga brad, 5K isa yun. Diba? Grabe difference. Pero ito naman kasi LED. LED siya kaya mahal. And isang buong assembly yung in order natin. Actually orderin pa lang kasi hindi pa bayad. Babayad pa lang tayo pagbalik.
billiards pa dito. Ha? Eh. Ay, nandito pa yung CB400 niya, oh. Nandito pa yung CB mo? Pogi, oh. Oo, ito yung CB ko. Nabili na ni Pare Kenneth. Ah, binili na. Sa Aspiran, Todo Bros. Ah, talaga. Pogi talaga CB, no? Yan si Pare Kenneth. Ay. Sosa. Hello, sir. Hello. Shoutout, shoutout. So, ito mga brad yung nangyari sa atin. Bali, basag to. Natanggal to. Basag to. Pero all working naman siya. Tsaka ito, basag. Ba't nangyari dyan? Ba't basag? Nag-overshoot ako nung Ironman. Oh, pero ano lang, minor lang, minor overshoot. Tumuli ka pa rin. Oo. Nag-iisip na nga ako nun eh, kasi alam mo kung saan nangyari yun? Sa home court pa natin. Palinggay yun ako, galing Alaminos. Oo, sabi ko pambira, semplang agad, tatapusin ko ba to kako? Tsaka ito pala mga brad na dali to. Kaya naka-cable tie. Ito yung pangarap ko nung high school ako, brad. CB400. Ito, tignan nyo naman yung headers nyo. Oh. Pambira, napakalinis. Pwede ba natin i-sound check to? Oo. Sound check natin. Ito yung kinikwento ko sa inyo kanina na nag-iisang bike na alam ko nung high school ako. Ito lang yung nag-iisang big bike na alam ko. CB400. Yun, oh. Wow! Ganyo naman, Brad. Iba yung tunog niya. Ibang-iba yung tunog niya dun. Ito yung talagang ano. Ito yung legendary CB400, mga Brad. Mula noon hanggang ngayon, legendary yan. Nakaroso to po. Angas. So, dito muna kami. Tambay, kain, bahala na. Shoutout, shoutout. Konzi1, lalagay ko yung page niya dyan sa sa video natin, follow nyo siya mga brad, lingkod ng bayan to. So, let's go. Andito kami ngayon mga brad sa Calasiao, Pangasinan. Ano? Bilyar muna, bilyar, oh. Ayos, oh. Habang kumakain ka, pwede ka magbilyar. Diba? Yung pagkain dito. Oh. Sarap. Pinubuhan, chicken curry. Pamalakasan mga brad. Best yan. Ito. Bulalo. Uy. Bigla tayo nagkalakad, nakita natin si Konzi. Let's go. Mabilisang kain lang tayo mga brad. Sakto naghanap tayo ng merienda, napakain tayo ng kanin. Paano mga brad? Kita tayo sa ating next vlog. Charot! Bomba daw. At ayun, mga brad. See you sa next vlog. Lagi ko sinasabi sa inyo mga brad, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!